tanging gusto ng Panginoon, isurrender natin lahat. Isuko natin sa Kanya lahat. Itaas natin sa Kanya lahat. Kaya napapasalamat tayo may pagkakataon tayo ngayon na kahit paano sama-sama tayong nagpupuri at nagpapasalamat sa Panginoon sa araw na ito. Salamat sa buhay ng bawat isa. mapagpalang uh, hapon po sa ating lahat mga minamahal na kapatid. Good afternoon po sa kasama natin ngayon dito sa live at kasama rin natin alive. Sa mapagpalang hapon po sa ating lahat mga minamahal na kapatid. Bagamat napakainit po ng panahon ngayon at maaaring uminit at uminit pa. Ay uh, maganda naman eh. Mainit pa rin ang ating uh, pagsalubong sa mga ating pag-aaralan sa hapong ito. Binabati ko po ang ating mga kapatid na kasama natin sa live. Sister Genesis, Sister Emily Manlangit, kasama si Pastor Edgar, si Sister Rose, si Pastor Junior, si Pastor Eugene, si Kapatid Abrix, si Kapatid na Hillary, si Kapatid na Kathleen, kasama si Sister Rosil, si Kapatid na Jeremy, at saka si uh, Kapatid na Kling. So isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga minamahal na kapatid. So, tayo ngayon ay nasa, uh, technically, tayo ay uh, nasa aklat na ng Hermias. Uh, so, panibagong aklat, panibagong pag-aaralan. Pero hindi natin isa sa walang tabi no, yung uh, ating mga napag aralan sa Isayas. Pero bago lahat yan, mga minamahal na kapatid, bago tayo tumungo sa pag-aaral natin sa aklat ng Hermias, Hiniling ko po na ang bawat isa ay magsitayo at tayo po ay pangungunahan sa panalangin ni Sister Joanna. Tayo po ay umukot manalangin. Panginoon namin makapangyarihan sa lahat at dakilat at mapagmahal. Panginoon, salamat po sa araw na ito na muli niyo pinagkaloob sa amin upang makapag-aral ng inyong mga banal na salita, Panginoon. Tulungan niyo po Tulungan nyo nga po kami, Panginoon, na maunawaan namin ang inyong mga salita sa tulong ni Panginoon at magamit namin ito sa pang-araw-araw na aming buhay, Panginoon. Ingatan nyo nga po ang mga anak nyo na pupunta pa dito upang pinig ng inyong mga banal na salita, Panginoon. Kaya din po, Panginoon, ang anak nyo magbabahagi sa amin ng inyong mga salita, Panginoon. At gayon din po sa amin, Panginoon, na maaaring makapagbigay din kami ng amin kaunting kaalaman upang ang lahat sa amin ay mapakinabangan ito, Panginoon. Ikaw, pinagkakatiwala na po namin sa inyong lahat. Ito po ang aming samot sa matimis sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen mga minamahal na kapatid. Ano po? Uh, again, uh, nakagawian na natin, siyempre, bago natin isarado yung uh, pinaka-aklat na ating napag-aralan, tayo ay tumutungo sa tinatawag nating uh, konting review at summary. So mga kapatid na kasama po natin ngayon, atin pong uh, saksiyan yung uh, summary ng dalawang part ng libro ng Isaiah sa pamamagitan ng uh, Read the Scripture o yung itong tinatawag nating uh, The Bible Project. So ito po ay sa dalawa. Ito po yung unang part ng Isaiahs na kung saan pinag-aralan natin yung chapter 1 hanggang chapter 39. Yung sumunod yung chapter 40 hanggang chapter 60. So ano po, uh, pansamantalang pakinggan po natin at tignan natin maganda naman yung mga visualization nito para mas lalo nating maintindihan yung kabuuan na napag-aralan natin sa aklat ng Isaiah sa loob ng tatlong uh, buwan. The book of the prophet Isaiah. Isaiah lived in Jerusalem in the latter half of Israel's kingdom period, and he spoke on God's behalf to the leaders of Jerusalem and Judah. He spoke, first of all, a message of God's judgment. He warned Israel's corrupt leaders that their rebellion against their covenant with God would come at a cost, that God was going to use the great empires of Assyria and after them Babylon to judge Jerusalem if they persisted in idolatry and oppression of the poor. But that announcement was combined with a message of hope. Isaiah believed deeply that God would one day fulfill all of his covenant promises, that he would send a king from David's line to establish God's kingdom, remember 2 Samuel 7, that he would lead Israel in obedience to all of the laws of the covenant made at Mount Sinai, remember Exodus chapter 19. And all of this was so that God's blessing and salvation would flow outward to all of the nations, like God promised to Abraham in Genesis chapter 12. And it's this hope that... Compelled Isaiah to speak out against the corruption and idolatry of Israel in his day. Now the book has a pretty complex literary design, but there's one simple way to see how it all fits together. Chapters 1 through 39 contain three large sections that develop Isaiah's warning of judgment on Israel, and it all culminates in an event pointed to at the end of chapter 39, the fall of Jerusalem and the exile of the people to Babylon. But in chapters 1 to 39 there's also a message of hope that after the exile God's covenant promises would all be fulfilled. And chapters 40 to 66 pick up that promise of hope and Develops it further. In this video, we're just going to focus on chapters 1 to 39 the first main section focuses on isaiah's vision of judgment and hope for jerusalem and it begins as isaiah accuses the city's leaders of covenant rebellion idolatry injustice and god says he's going to judge the city by sending the nations to conquer israel isaiah says that this will be like a purifying fire that burns away all that's worthless in israel in order to create a new jerusalem that's populated by a remnant that has repented and turned back to god and isaiah says that that's when god's kingdom Will come and all nations will come to the temple in Jerusalem and learn of God's justice, bringing about an age of universal peace and harmony. Now, it's this basic storyline of the Old Jerusalem purifying judgment into the New Jerusalem. This is going to get repeated over and over throughout the book, getting filled in with increasing detail. So, at the center of this section is Isaiah's grand vision of God sitting on his throne in the temple. And he's surrounded by these heavenly creatures that are shouting that God is holy, holy, holy. And Isaiah suddenly realizes just how corrupt he and his people Israel are. And he's certain that he's going to be destroyed by God's holiness, but he's not. God's holiness, in the form of this burning coal, comes and burns him, but not to destroy. Rather, it purifies him from his sin. And as Isaiah ponders this strange experience, God commissions him with a very difficult task. He is to keep announcing this coming judgment, but because Israel has reached a point of no return, his warnings are going to have a paradoxical effect of hardening the people. But Isaiah is to trust God's plan. Israel is going to be chopped down like a tree and left like a stump in a field. And that stump will itself be scorched and burned. But after all of that burning, God says that this smoldering stump is a holy seed that will survive into the future. It's a small sign of hope, but who or what is that holy seed? The rest of this section offers an answer. Isaiah confronts Ahaz, a descendant of David and a king of Jerusalem, and he announces his downfall. God says that it's the great empire of Assyria who will first chop Israel down and devastate the land, but there's hope. Because of God's promise to David, he's going to send. After this destruction, a new king named Emmanuel, which means God with us. And Emmanuel's kingdom is going to set God's people free from violent, oppressive empires. And Isaiah describes this coming king as a small shoot of new growth that will emerge from the old stump of David's family. It's this king that's the holy seed from chapter 6. And the king is going to be empowered by God's Spirit to rule over a new Jerusalem and bring justice for the poor, and all nations will look to this. Messianic king for guidance. His kingdom will transform all creation, bringing peace. Now, you finish chapters 1 through 12 with a pretty good understanding of Isaiah's message of judgment and hope. But when will this all happen? Isaiah saw another empire arising after Assyria, and that's Babylon, who would also attack Jerusalem and actually succeed in destroying it. And that brings us into the next sections of the book. So, first, we have a large collection of poems that explore God's judgment and hope for the nations. We learn, first of all, of the fall of Babylon and Israel's neighbors. Isaiah could see that Assyria's world power would one day be replaced by the empire of Babylon, a nation even more destructive and arrogant. And Babylon's kings claimed that they were higher than all other gods, and so God vows to bring Babylon down. And not only Babylon. Isaiah goes on to list Israel's neighbors, accusing them all of the same kind of pride and injustice, and he predicts their ultimate ruin. But remember, for Isaiah, God's judgment is never the final word for Israel or the nations. And that leads into the next section with a series of poems that tell a tale of two cities. There's the lofty city that has exalted itself above God and become corrupt and unjust. This city is an archetype of rebellious humanity, and it's described with language that's all borrowed from Isaiah's earlier descriptions of Jerusalem and Assyria and Babylon, all put together. This city is destined for ruin, and one day is going to be replaced. By the New Jerusalem, where God reigns as king over a redeemed humanity from all nations, and there's no more death or suffering. These chapters are the climax to this section, and it shows how Isaiah's message pointed far beyond his own day. It was a message for all who are waiting for God to bring his justice on violent, oppressive kingdoms and bring his kingdom of justice and peace and healing love. The following section returns the focus to the rise and fall of Jerusalem. And first, we find a whole bunch of poems where Isaiah accuses Jerusalem's leaders for turning to Egypt for military protection against Assyria. He knows this will backfire, and Isaiah says that only trust in their God and repentance can save Israel now. Which gets illustrated by the following story about the rise of Hezekiah, king of Jerusalem. Just as Isaiah predicted, the Assyrian armies come and try to attack the city, and so Hezekiah humbles himself before God and he prays for divine deliverance, and the city is miraculously saved overnight. But Hezekiah's rise is immediately followed by his fall. So he hosts a delegation from Babylon, and he tries to impress them by showing everything in Jerusalem's treasury, and temple, and palaces. It's clearly an effort to make another political alliance for protection. Isaiah hears about this, and he confronts Hezekiah for his foolishness. He predicts that this ally will one day betray him and return as an enemy to conquer Jerusalem. And we know from Second Kings chapters 24 and 25. That Isaiah was right. Over a hundred years later, Babylon would turn on Jerusalem, come and destroy the city, its temple, and carry the Israelites away to exile in Babylon. And so all of Isaiah's warnings of divine judgment in chapters 1 to 39 lead up to this moment. He's shown to be a true prophet because it all came to pass, like he said. But remember, the purpose of God's judgment was to purify Jerusalem and bring the holy seed and messianic kingdom over all nations. And it's that hope that gets explored in the next part of the book. But for now, that's what Isaiah chapters 1 to 39 are all about. The Book of the Prophet Isaiah. In the first video we explored chapters one to thirty nine, which was Isaiah's message of judgment and hope for Jerusalem. He accused Israel's leaders of rebellion against God and said that through Assyria and then Babylon, Israel's kingdom would come crashing down in an act of God's judgment. And so chapter thirty nine concluded with Isaiah predicting Jerusalem's fall to Babylon and the exile. And a hundred years after Isaiah, it all sadly came to pass. But isaiah's greater hope was for a new, purified Jerusalem, where God's kingdom would be restored through the future messianic king, and all nations would come together in peace; and so chapters forty and following explore this great hope. The first main section, chapters 40 to 48, open with an announcement of hope and comfort for Israel. The people are told that the Babylonian exile is over and that Israel's sin has been dealt with, a new era is beginning. So they should all return home to Jerusalem where God himself will bring his kingdom and all nations will see his glory. Now, let's stop for a moment because this opening announcement raises a big question that is who is saying all of this? Whose voice are we hearing in these words of hope? The perspective of the prophet in these chapters is that of somebody who's living after the exile, in other words, in the time period described by Ezra and Nehemiah. But Isaiah died 150 years before any of that. So, what are we supposed to make of this? Well, there are many who think that it's still Isaiah in his own day speaking, but that he's been prophetically transported, so to speak, 200 years into the future, and that he's speaking to future generations generations as if the exile is past. However, the book of Isaiah itself gives us some clues that something else is probably going on. In chapters 8 and 29 and 30, we're told that after Isaiah was rejected by Israel's leaders, that he wrote and sealed up in a scroll all of his messages of judgment and hope, and that he passed it on to his disciples as a witness for days to come. Eventually, Isaiah died, waiting for God to vindicate his words. Now remember, chapters 1 to 39 were designed to show us that Isaiah's predictions of judgment were fulfilled in the exile. He's a true prophet. And so, after exile is over, Isaiah's disciples, who have treasured his words for so long, open up the scroll and begin applying his words of hope to their own day. So, on this view, the book of Isaiah consists of that first collection of Isaiah's words, as well as the writings of his prophetic disciples that God uses to extend Isaiah's message of hope to future generations. Whichever view you end up taking, everybody agrees that these chapters are announcing that the future hope has come, that God is fulfilling Isaiah's prophetic promises. And so the prophet hopes that Israel will respond by becoming God's servant. That is, after experiencing God's justice and mercy through history, that they will now begin to share with the nations who God truly is. But that's not what's happening. Israel, instead of bearing witness to the nations, is actually complaining and even accusing God. They say, The Lord doesn't pay attention to our trouble, in fact, He's ignoring our cause. The Babylonian exile, understandably, caused Israel to lose faith in their God. I mean, maybe he's not that powerful. Maybe the gods of Babylon are way greater than our God. And so the rest of these chapters, 41 to 47, are set up like a trial scene. God is responding to these doubts and accusations with the following arguments. He says, first, that the exile to Babylon was not divine neglect, rather, it was divinely orchestrated as a judgment for Israel's sin. And second, it was for Israel's sake that God raised up Persia to conquer Babylon so they could come back home fulfilling Isaiah's words. So, the right conclusion that Israel should draw is that their God is the king of history, not the idols of the nations. In the fall of Babylon and the rise of the Persian king Cyrus, Israel should see God's hand at work and so become his servant, telling the nations who he is. But by the end of the trial, chapter 48, we find that Israel is still as rebellious and hard hearted. As their ancestors. And so God disqualifies them as his servant, but God still is on a mission to bless the nations. And so the prophet says God's going to do a new thing to solve this problem, which moves into the next section, 49 to 55. We're introduced to a figure who's called God's servant, who's going to fulfill God's mission and do what Israel has failed to do. God gives this servant the title Israel and sends this person on a mission to, first of all, restore the people of Israel back to their God, but second, to become God's light to the nations. And we're told that this servant is empowered by God's Spirit to announce good news and to bring God's kingdom over all of the nations. It sounds just like the Messianic King from chapters 9 and 11. But then we learn the surprising way of how the servant will bring God's kingdom. He's going to be rejected and beaten and ultimately killed by his own people. In reality, as he's being accused and sentenced to death, he's dying on behalf of the sin of his own people. The prophet says the servant's death is a sacrifice of atonement for the people's evil and rebellion. And then, after his death, all of a sudden, the servant is just alive again. And we hear that by his death, he provided a way to make people righteous, that is, to put them in a right relationship with God. And so this section concludes by describing two ways people can respond to the servant. Some will respond with humility and turn from their sins and accept what God's servant did on their behalf. These people are called the servants and also the seed. Remember the holy seed from chapter 6. These are the ones who will experience the blessing of the Messianic kingdom. But there are others who are called simply the wicked, and they reject both the servant and his servants, which brings us to the final section of the book, 56 to 66, where the servants inherit God's kingdom. These chapters are beautifully designed as a symmetry that brings together all of the themes of the book. At the very center are three beautiful poems that describe how the spirit empowered servant is announcing the good news of God's kingdom to the poor. And he reaffirms all of the promises of hope from earlier in the book. The New Jerusalem, inhabited by God's servants, will be the place from which God's justice and mercy and blessing flow out to all the nations of the world. And surrounding these poems are two long prayers of repentance, where the servants confess Israel's sin and they grieve over all of the evil they see in the world around them and so they asked god to forgive them and that his kingdom would come here on earth as it is in heaven now on each side of these prayers are collections of more poems that contrast the destiny of the servants with that of the wicked who persecute them god says he's going to bring his justice on all who pollute his good world with their evil and selfishness and idolatry and that he's going to remove them from his city forever but the servants, those who are humble before God, and who repent and own their evil, they are forgiven, and they will inherit the new Jerusalem, which, we discover, is an image for an entirely renewed creation, where death and suffering are gone forever. And this brings us to the very outer frame of this part of the book. In this renewed world of God's kingdom, people from all nations are invited to come and join the servants of God's covenant family so that everyone can know their creator and redeemer. And so the book of Isaiah ends with the very grand vision of the fulfillment of all of God's covenant promises. Through the suffering servant king, God creates a covenant family of all nations who are awaiting the hope of God's justice in bringing a renewed creation, where God's kingdom finally comes here on earth as it is in heaven. And that's the very powerful hope of the book of Isaiah. yung pinag-aralan natin ng tatlong buwan. So, saglit lang lahat nangyari dito. Ano? Pero, uh, ang dami nating natutunan, yung almost 20 minutes na itong video na to na uh, talakay natin isa-isa lahat ng mga minor at saka major na mga issue na kinaharap noon nung panahon niya uh, Propetang Isaiah. Tandaan natin, puro whining, puro pagbibigay ng pag-ibig, uh, message of hope, no? lagi yun ang uh, binabanggit dito no? sa aklat ng Isaiah. Bago natin siya tuluyang ang isarado, nakatapos tayo sa tulong ng Panginoon ng uh, isang major prophet. Ano, 66 chapters to mga minamahal na kapatid, hindi biro na yung mensahe ng Panginoon na ipinadaan niya kay propetang Isaiah ay makarating at pinag-aaralan natin sa panahon na 2,000 plus years early, ano, after no? Kaya makikita natin, uh, ang lesson talaga rito is makinig tayo sa warning na yeah, pinagkakaloob ng Panginoon. No? Siguro abot-abot ang pagsisisi ng mga, mga huyo ng mga time na to Kung nakinig lamang sila, sabi, kung nakinig lamang kami kay uh, Propetang Isayas, no? hindi kami sana ganito ang aabutin. No? Marami kasing hindi nakikinig sa warning. Eh. Uh, dahil siguro... Uh, hindi nila makita ang mga tawag dito yung mga sinyales. Ganoon naman eh pag hindi mo nakikita uh, physically at uh, sa pa, sa paningin minsan mahirap paniwalaan no pag dumating na lang yung na diyan katulad ng bagyo nung panahon noon wala naman tayong mga ano no detection ng uh, bagyo Big Bigla na lang darating yan eh yung bagyo na yan wala pa tayong teknolohiya na nakaka-detect ng ano no early pag parating na ng bagyo ang unang tinitingnan ng senyales makikita nila yung mga ibo, naglilipara na yan, nagdidilim na yung kalangitan. So, yun lang yung nakikita nilang ano, no? Ah, hindi pa sila naniniwala. Ngayon, meron na tayong mataas na teknolohiya pagdating sa pagdetect ng mga bagyo. Kaya mas pinaniniwalaan natin ngayon kasi ah, nakikita na natin, no? Pero yun pa rin yung ano, ah, tawag ng pananampalataya, no? Lalo na pag pinadalayan na tagapagsalita ng Panginoon, but Dapat nating paniwalaan. Ngayon, yung mga warning na yun, nandito yan, hawak natin sa Biblia. Okay, so may mga nais ba kayong i-share na natutunan nyo kay Propetang Isaiahs na sa tingin nyo ay uh, ngayon lang din natin natanto. No? Sa tagal nating naging kristyano, ano yung bagay na masasabi nyo na natutunan natin kay uh, Propetang Isaiahs. Kasi yung mensahe na yan, hindi lang mensahe yan sa panahon ng Israelita. Yan din ay mensahe pagdating sa atin. Siya ay gumamit ng prophetic telescoping. ay ibig sabihin hanggang thousands of years na darating. Yung millennial kingdom. Yung paghahari ng ating Panginoong Heso Kristo. Binanggit lahat yan dito. Eh. At yung summary na yan. Uh, ano sa tingin nyo? Ang masasabi nyo na uh, embark o yung talagang na-imprenta sa puso nyo sa buhay ni Propetang Isaiah. Siguro, siguro, yung mga nandito na lang sa kasama natin sa Alive total eh, lima lang naman. Si, si kapatid na Joanna, ano yung uh, masasabi mong natutunan mo? Ako po, ang natutunan ko po kay Propetang Isaiah, yung um, pagiging um, loyal na sa ating Panginoon. Kasi dun sa pinakita ni Propetang Isaiah, pinakita niya yung ano eh, kahit positive or negative man yung mga nangyayari, pinapakita niya yun sa mga taong na, nakakasalamuhan niya siya'y nagiging guide guide ng mga uh, Israelita noon para makita ang ating Panginoon. May mga pagkaka ganun din sa ating buhay. May mga pagkakataon sa ating buhay na um, may mga negative at positive din na nangyayari sa ating buhay. Pero may mga ginag may ginagamit ang ating Panginoon. Hindi lang siguro natin nakikita kung sino pero siguro sa mga paligid natin, may ginagamit ang ating Panginoon na nagtumata yung aysaya sa ating mga buhay na ipinapakita niya sa atin yung sa kabila ng mga negative sides na nangyayari sa ating mga buhay, merong good sides at meron tayong pag-asa na panghahawakan basta kasama natin ang ating Panginoon. Ayun nga po yung loyalty. Tsaka po yung ano, yung napakaswerte natin kasi hindi natin nabutan po yung tribulation po ba yun? Yung, yung napakahirap na nangyari sa panahong iyon. Napakaswerte natin kasi tayo yung ano, yung tayong lingkod ng Panginoon, yung nagbibigay lang tayo ng oras sa Kanya, yung pagpupuri sa Kanya, yung pinakamahalaga sa ating Kristiyano yung mabigyan ng oras yung ating Panginoon. Kasi nung mga panahon na yun, napakahirap ng maglingkod sa Panginoon. Kaya tayong mga Kristiyano yung na pag na ko yung napakahalaga ng maglingkod sa Panginoon kasi noong unang panahon napakahirap ng maglingkod kaysa ngayon kung pagkukumparahin mo pero kaya tayong mga Kristiyano yung hindi natin naabutan yung gano'n kaya lubos-lubosin natin yung bawat oras natin yung bigay natin yung buong makakain natin sa paglilingkod tsaka yung yun nga yung time na pinakamahalaga na kailangan natin gawin kaya yung bigyan natin yung buong makakain natin sa paglilingkod sa Panginoon. Saan ba natutunan Diyos sa loyal. Kasi talagang talagang ganda yung napag-aralan natin sa isaya. Talagang talagang nandoon yung Panginoon. Kay buti talagang ng Panginoong Panginoong Diyos na kahit minsan ng taong nagagawa ng kasalanan. Pero nandoon pa rin yung pagmamahal ng Panginoong Diyos eh, upang tayo ay magbago. Baguhin sa Kanya para tayo ay mag... mag ibalik ang Kanyang pag... tayo ay magbalik sa pag, Kanyang paglilingkod. At talagang ang Panginoong Diyos talaga ay mabuti at mapagmahal sa anumang dapat tayo bilang mga Kristiyano. Habang tayo ay nabubuhay sa lupa, patuloy tayo maglingkod sa ating Panginoong Diyos dahil hindi natin ang alam ang buhay natin kung kailan tayo uh, mawala sa lupang ito dahil ang Panginoon lang ang nakakaalam sa ating buhay. Dahil siya lang lamang ang ating tagapaglitas. At yan lang po yung natutunan. Sa akin po, sa natutunan ko sa isaya, isa na dito yung yung mga warning na dumadating sa ating buhay. Dito kasi sa, sa isaya, yung mga warning na binigay sa kanila is hindi nila nakita o oh, hindi nilang pinakinggan. Pero sa, sa, siguro sa atin ngayon, sa, sa buhay natin, minsan merong warning na binibigay yung Panginoon natin, pero hindi natin ito namamalayan hanggang sa mamamalayan na lang natin to kapag ito yung nara, nararanasan na natin. At saka isa pa dito is yung yung pananampalataya natin sa Panginoon. Dapat habang tayo tumatagal sa paglilingkod sa kanya, dapat yung pananampalataya natin is tumitibay. Uh, ang natutuwa ko sa akin yung sinabi po ng Panginoon I know for I know my plans for you to give you a uh, hope. Uh, yung pag-asa po na talagang tinupad ng Panginoon through Isaiah po na inihayag niya yung kaganapan, yung magaganap kaya nga po na kung napakapalad po natin at nabasa natin ito na malaman natin kung ano yung magaganap at saka yung mga naganap pa na inano ni Isaiah na talagang totoo ang, ang Diyos na at totoo po lahat ang mga sinasabi niyang magaganap. salamat po sa mga inputs at basahin din natin yung sinabi dito ni kapatid na Junel. Sabi niya, natutunan ko po kay Isayas yung pagiging obedient niya sa Panginoon. Kahit maraming pagsubok uh, siya pinagdaanan, ganun din ang marapat natin gawin. Uh, maging uh, masunurin sa Diyos. Ayan. Maraming salamat kay uh, Brother Junel sa kanyang naidagdag. At sa lahat ng mga naidagdag ng mga kapatid na nandito sa Alive. Totoo yun, no? Uh, Kung isasummarize isa natin, uh, more on sakripisyo ang daming sakripisyon ni Propetang Isayas. Kahit marami nang kumakalaban sa kanya, walang maniniwala. Ang hirap nun, ha? yung magpatuloy ka na walang naniniwala. Ay, ay ako nga lang, misan, nalulungkot ako, magpapatuloy tayo, tas kukunti. May part na sa puso ko na parang nalulungkot ako kasi nga, makukumpir ko yung dati na no, nag-umpisa tayo, may 20, lang, 20 kayo dito, nandito eh. Ngayon, one-fourth na lang nung, nung gano'ng issue. Pero okay lang yun. Kasi nakikita natin na yung ginawa ni Propetang Isaiah, hindi lang yung nagsakripisyo talaga siya ng physically, spiritually rin, tsaka emotionally. Isipin mo, inutusan siya, siya, ng Panginoon na sige, lumakad ka dyan ng nakaubad para lang yung simbolo makita nila yung kahihiyan na darating sa Israel. Ginawa, ng, ginawa ni Propetang Isaias yun. Lahat ng sinabi ng Panginoon, uh, walang hindi siya tinupad. At kahit na siya ay nandun sa nakabilang sa linya ng mga hari, uh, masasabi natin may kaya. No, umpisan kasi natin yung pag-aaral si Isaiah, hindi naman siya yung galing sa mahirap na pamilya. No? Na umpisan natin na talagang nandun na may kamag-anak siya na part na nasa, ano, nasa posisyon ng hari. Kaya lahat yun. Hindi ini in iniwan niya, isinangtabi niya lahat ng mga titulo na yan, lahat ng karangyaan na yan, at nag-concentrate siya sa nais ng Panginoon. At ang nakakalungkot, siyempre, wala pa rin nakinig. Kaya nga, darating tayo rito sa eh, sa aklat ng uh, Jeremiah. No, kasi kung nakita natin kay Isaiah sa buhay niya, yung panahon ng Assyrian Empire na sinugod yung north part, northern part, inatake yung northern part, nakita ni Propetang Isaiah na bumagsak yun eh. Kaya winarningan niya na yung Juda, kaso wala pa rin nakinig. Itong sa buhay ni Propetang Jeremiah, nandito tayo sa pinaka uh, pangyayari na kung saan, ito na yung Babylonian Uh, exile. Masasaksiyan ni propetang Jeremiah, Jeremias, no? Kaya iiwan natin mga minamahal na kapatid na ang aklat ng Isaiah dahil pinagkalooban tayo ng ating Panginoon na mas maunawaan natin yung aklat ng Jeremias. Kaya kung kayo po ay may katanungan regarding po sa aklat ng uh, Jeremias, ay sa Isaiah rather, maaari nyo pong ilagay sa ating chat box. Batin muna natin ang ating mga kapatid na nakahabol sa live ngayon, sis si Pastor Tudy po sa Bulacan, si kapatid na Junel, si kapatid na Arlin, si kapatid na Mary Rose, at si kapatid na Lester. Ayan. Okay, so tayo ay tutungo na kay Propetang Jeremiah. Kung wala na po kayong karagdagan at ano, ah uh, katanungan, hayaan niyo pong tayo ay mag-umpisa sa aklat ng uh, Jeremias o Jeremiah. Okay, uh, isang major ano rin Major prophet din si ano Jeremiah no uh, actually meron siyang ano eh, no? uh, 52 chapters no na makikita kung inyong natignan no so ito ay uh, all overview tayo at uh, introduction ang ating mapag-aaralan ngayon so yun yung title kung titingnan niyo sa ating FB live yan po yung ating title ngayon wala tayong chapter katulad ng kung paano natin inumpisahan kay propetang Isaiahs Noong time na nag ako, kasi ayun, January yun eh. Yung live na yun, uh, wala tayong binasang mga chapter, kundi overview. Tinignan natin yung buhay, tinignan natin yung setting, um, background setting, ng mga panahon na yun. Yun yung titignan natin para sa susunod, pag nag-umpisa na tayo next Sunday, per chapter, per chapter, maintindihan natin. So ngayon, isang ano to, isang matinding overview sa buong buhay ni... Uh, Propetang Jeremias. So again, siya ay major prophet uh, dahil sa dami rin, sa laki din ng kanyang ano no, uh, niyambag sa pagsusulat ng uh, mga hula na galing sa ating Panginoon. 52 chapters at wala itong, in, hindi ito in order. Ibig sabihin, hindi ito yung, wala tong pagkakasunod, not, not in chronological order itong uh, mga hula na ito. Katulad lang din ng hula ni Propetang Isaiah. Bigla na lang siyang tatalon si Propetang Isaiah doon sa pagdating sa Millennial Kingdom pag nag-uusapan yung Israel then pupunta na naman sa Millennial Kingdom pupunta sa panahon ni Jesus Christ pupunta sa panahon ng Messiah walang chronological order so same lang din kaya mas maiintindihan natin kasi galing tayo kay Propetang Isaiah total na kanyang uh, pagtuturo o yung pagbibigay ng uh, mga hula uh, propesya at warning at pangangaral ay 40 years hindi yun yung edad niya yun yung kabuuan ng kanyang uh, ipinagkaloob sa Panginoon na pagsunod. Uh, at siyempre, may mga makikita tayong pagbabago ng ugali ni propetang uh, Jeremiah dito in a sense na nagbabago rin kasi yung kondisyon. For example, pag napag-aralan pag, pag natin tong librong to, nung una antay ano siya, antay Babylon siya. Siyempre, ayaw niya, ayaw nga niyang pumasok ang Babylonia sa panahon ng mga Israelita noon. Antay Babylon siya. But eventually, mapag-aaralan natin, nagbabago yung kanyang ugali tungo sa, sasabihin na lang niya doon sa mga Israelita, sige, sumama na kayo sa mga Babylonia. Magpasakop na kayo. Biglang nagbago ng gano'n. So makikita natin yung mga change of mood at saka change of decision ni uh, propetang Jeremiah. Pero siyempre, may kaakibat yan sa pagsunod sa ating Panginoon. Kaya ang, ang desisyon ng tao, isang magandang napag aaralan din natin, ang desisyon nating lahat, dapat nakaangkla tayo kung ano yung nais ng Panginoon. Kasi yun, doon tayo magiging uh, matagumpay in general no, sa ating buhay kristyano. So yung salitang Jeremiah, yung ya, yung word na ya sa huli, sa, pro, sa Hebrew name kasi yung ya is God na eh, di ba? Kaya nga minsan yung Yahweh eh. ba diba? Yun yung, yung, binabanggit nilang word na ya. Kaya yung Jeremiah, So nakaakibat doon may pangalan na kaagad ang Diyos sa pangalan ni propetang Jeremias. Siya ay uh, depressing book. Nakaka-depress to. Uh, hindi ko kayo dini dahil nakakalungkot pero kasi nakakalungkot kasi ang mangyayari sa Juda. Yung isipin niyo yung whining ni propetang Isaiah dahil nga nakita ni propetang Isaiah, pinakita ng Panginoon yung mangyayari kung hindi sila magbabago, kung sila pa rin ay uh, mag- ma, sasang-ayon sa Diyos Diyosan, ito ang mangyayari. Sa katigasan ng ulo nila, mangyayari pa rin yan kay Propetang Jeremiah sa time niya yon. Kasi nga, hindi magbabago. Kaya, masasaksiyan mismo yung feeling na si Propetang Jeremias ay nandoon sa exile. Nandoon siya sa lugar. Si Propetang Isaiah, hindi niya na-experience yun eh. Kasi nung nakita niyang bumagsak ang North, Northern Israel, Assyrian yon. Kung baga nakikita lang niya sa isang ano, bahagi ng Israel. Pero nung time na yon hindi pa naman sinakop yung Juda. Hindi pa sinasakop ng Babylonia. Kasi yung hula ni Propetang Isaiah, mangyayari pa lang ilang daang taon. Ngayon, kay Jeremias darating yun. At si Propetang Jeremiah, mararanasan niya lahat yun. Kaya siya yung tinatawag nating weeping prophet. na ano siya, madalas siyang umiyak si Propetang Jeremias dito sa mapag-aaralan natin at talagang nakakalungkot. Kaya nga ngayon kasunod na sinulat niya yung lamentation eh. 'Di ba yung word na lament, ano nga ba sa Tagalog pag ano, panaghoy, 'di ba? Tama ba? Yung lament, yung talagang ano 'yun, bigat ah, emotionally disturbed at talagang sobrang kalungkutan ang dala eh, Hindi natin pag-aaralan 'to para malungkot tayo. Aralin natin 'to, yung pakiramdam ng may isang propeta na eager na magbigay ng mensahe ng whining para sundin ang mga tao pero ayaw makinig no? at yun yung nakakalungkot na part okay uh, tignan natin yung timeline no? Uh, para maging mas malinaw din kasi kay propetang Isaiah tinignan natin yung ano eh yung mga timeline na ito ayan nakikita nyo po ba uh, sa screen natin ayan Very good. So, mga minamahal na kapatid na nakatutok sa live, I hope nakikita nyo rin ang video nyo. Babalik tayo rito sa part na to. Balbalikan lang natin yung kay uh, Propetang Isaiah. Ito, itong part na to. Tingnan natin ang konting... Yan. Oops. Ah, ito. Yan. Okay, so nandito yung timeline noon. It's around 740 BC to 690 BC. So, bagsak na yung northern part as nakuha na sila ng Assyria activity 'yan. So, lulundag tayo sa baba. Natapos na tayo kay Isaiah, nakakasabay niya si Micah. Okay, uh, review lang pag sinabing kulay green siya yung propeta sa Juda, pag uh, yellow siya yung propeta sa northern. At pag red, siya yung prophet of nation. Si Jeremiah isa, ano yan eh, prophet of nation. Kasi may mga hula siya sa napakadaming nation din. No? iiwanan natin itong part na to at magja-jump tayo dito Yan. After ni uh, King uh, Hezekiah, nabuhay pa si, ano eh, si propetang Isaiah sa panahon ni Haring Manase. Okay, babalikan ulit natin yung mga napag-aralan natin sa kings. No? Kasi dito makikita nyo, nung matay na si uh, si Kaya, may, sakit siya rito. Uh, actually, baka dito nga yung extend yung kanyang buhay. Eh. Uh, sinabi ng Panginoon na mamatay na siya. Pero pinagaling pa rin siya ng Panginoon at binigyan pa siya ng 14 years. Yan. So, ito yung 14 years na yan. So, yung 14 years na yan, uh, yan. wala yung aking pen. Yan. So, yung 14 years na yan, naabutan ni yung transition no matanda na na umupo na sa pwesto si Manase. Nandito na yan si Manase, yung part na to. At naniniwala ang mga Hebrew na ang ikinamatay ni propetang Isaias ay pinapatay siya ni Haring Manase. Si Haring Manase siya yung binanggit dun sa Hebrew na ipinasok si propetang Isaias sa troso, yung hollow na kahoy. Ipinalaman siya doon, tapos nilagari ng half. <laughs> Nilalagari yung kahoy, pero ipinalaman siya. Tontuwa eh. Isipin nyo, ganun kasasama itong hari na ito. At uh, alam nyo ba ang story naman ni Haring Manase? Ito naman ay sobrang, siya ang pinakam, ano, lahat maraming masasama sa Juda, pero siya yung pinaka worst na hari sa Juda. At siya yung pinakamatagal, uh, 52 years siyang nag sa kasamaan. Although nagsisi siya, naalala nyo to, nagsisi siya eh. Uh, Nakapture na nakapture na, na siya ng ano ng uh, kalaban ng Assyrian Empire at uh, yun nga lang na namatay na siya pero nagsisi siya sa lahat ng mga nagawa niya. At ang sumunod niyang anak ay si Amon, siya yung naging hari. Nasaglit lang na ang pumatay rito kay Haring Amon ay yung mga tauhan lang sa mga uh, general, no? Kumbaga inassassinate siya. Kaya isipin niyo dahil ang pakilala rin dito sa Chronicles, itong si Manasseh, si Amon, ito ay mga masasamang hari. Okay. Papasok tayo sa time ni Jeremiah. Si Propetang Jeremiah at saka si Haring Josiah, yan. actually si Haring Josiah ang pinakalast na mabuting hari sa Juda. Siya yung naging hari lang ng walong taong gulang. Yan, kung, ang, kung aalalahanin niyo No? halos pareho lang silang ipinanganak ni Jeremiah. Ano sila? Magka-batch. Magka-batchmate sila. No? Pagdating sa edad. So, merong uh, one, two, one, two, three, four, five. Limang hari na nag-reign doon sa timeline ni propetang uh, Jeremiah. Yan. So, hanggang dyan yan. Yung timeline na yan. Kaya nasaksiyan ni Propetang Jeremiah na pumasok na yung Babylon captivity. Nasira yung templo. Okay? So, magkakaroon kayo ng idea. Ah, ito pala yung pinanggalingan ni Propetang Jeremiah na mga hari. At itong mga hari na to ay napag-aralan natin to nung mga time na tayo ay nag-aaral sa Kings at Chronicles. At magkakaroon tayo syempre ng konting overview sa mga hari na ito para maintindihan natin kung saan pinaguhugutan ni Propetang Jeremiah lahat ng kanyang mga naisulat na itinuro ng ating Panginoon. At yung kanyang pakiramdam, yun ang pinakaimportante, yung feeling. Madali kasing araali ng mga tao, pero yung uh, damahin, yung mga nararamdaman nila, yun yung excite, uh, exciting sa nag-aaral ng salita ng Panginoon. Yung yung ilalagay natin yung sarili natin, doon sa sapatos nila, no we put our ano, no? ha, feet, sa kanilang shoes. No? Kung ano yung mga na-experience nila. Hindi natin na-experience itong mga to pero magkakaroon tayo ng idea. Kasi ang hirap ng dinaanan ni Propetang Jeremiah. Ah, kung, baga, kung titignan lang natin yung dinanas sa 40 years na pagtuturo ni Propetang Jeremiah sa, exp, sa, span ng pagtuturo ni Propetang Isaiah, mas maalwal pa si Propetang Isaiah. Although yung kinamatay niya, hindi rin maging maganda, pero lahat yon ay ipinagkaloob nila sa ating Panginoon. Which is yun yung pinaka-importante, yung ipagkaloob yung buhay sa ating Panginoon. Uh, predestined si Jeremiah. Mababasa natin dyan sa aklat na yan, sa ating patuloy na pag-aaral, na siya ay uh, nasa tiyan pa lang ng magulang. No? Ay inappoint na siya ng Panginoon kung ano yung gagawin niya. No? malinaw yon kaya we are against sa uh, tinatawag na uh, ang tawag dito, yung mga nagpapalaglag. Ano ba sa si English yun? Papalaglag ng bata. Abortion, yan. yan. Kasi ang Panginoon laging may plano. Bata pa lang, nanasa tiyan pa lang. May plano na, maganda na yung plano ng Panginoon sa bata. No? Kahit maaaring sabi natin mali yung way, dahil nga hindi naman kasalanan ng bata, ang Panginoon pa rin ang nade-decide kung ano yung plano niya sa bata. Ganyan, ganyan na nangyari kay ano, no? Uh, propetang Jeremiah. Nag-start siya ng 17 years old pa lang siya, no? mga minamahal na kapatid. No? Kaya huwag malulungkot dito yung mga na, na, na tinatawag ng Panginoon sa murang edad. No? Dahil tignan natin ito, sila propetang isa, mga bata pa lang yan, tinawag ng Panginoon. Si propetang Samuel, no? si propetang Jeremiah o Jeremias ay tinawag ng Panginoon sa murang edad, no? 17 years old. Wala pa nga dun sa tinatawag nating 18 years old, yung taon na kung saan ay legal, legal age na tinatawag. No? Pero para sa mata ng Panginoon, legal na siya na magpahayag ng mga propesya. Ayan. Tignan ko lang kung may katanungan yung ating mga kapatid sa live. Ayan. So wala naman. Pagpatuloy po natin. Ah uh, again limang hari Josaya Jehoahaz Jehoiakim Jeho Jehoiachin at Zedekiah. Uh, so yun yung limang timeline ni propetang Isaiah. And then uh, sa pagiging uh, tao niya ni propetang Isaiah siya ay priest, siya ay prophet, no? At siya ay poet. Uh, manunulat manunulat ng tula, no? Anong kahalagahan pag sinabing tula? Sa Bible, maraming tula dyan. Poetry. Uh, sa awit nga lang, mga poetry din yung mga nandyan. May meaning kasi yan pagdating sa uh, ating buhay, kristyano. Sa Bible kasi, mga minamahalang kapatid, uh, malalaman natin yung poetry. O pupunta tayo sa, buksan nyo po yung inyong mga Bible sa Jeremiah. At makikita nyo, yan. May makikita kayong uh, ganitong type ng pagkakasulat mga indent. Napansin niyo po sa Bible niyo? Mga indent. Ano? Ah, sabihin natin itong chapter 50. Pagpunta kayo sa chapter 50, chapter 49, yan. Puro mga tulayan, mga minamahal na kapatid. Chapter 48, yan. Pero pagdating nyo sa chapter 27, chapter 28, hindi na. Kasi malalaman nyo, pag yan ay poet, poetry o yung tula, Ah, uh, naka-indent lahat pero dito sa chapter 27, 28, no? Napapansin nyo po ba sa inyong mga Bible, puro ano na magaganda na yung mga indention, pantay-pantay na. Yeah. Unless na iba yung Bible nyo. tama po ba? Sino po dito may ibang Bible na pati poetry na sinulat ni Propetan Jeremiah, ayan, no? Ganun lang din. Wala, di ba? Ang ibig sabihin mga minamahal kapatid, pagdating kasi sa tula, yan ay diretso sa puso. Yan ay exactly tumatagos sa damdamin. Yan ang gustong ipayag ni Propetang Jeremias. Eh, na ang mensahe ng Panginoon nandoon sa damdamin. Unlike ng ibang mga mensahe ng Panginoon dito na hindi na isulat sa tula, yan chapter 17, chapter 18, 14, 15, yan. Yan ay more on sa kaisipan na kailangan pumasok, manatili, mga kaalaman, mga history, mga pangyayari. No? Pero pagdating dito sa poetry, ito yung gustong itanim ng Panginoon sa ating puso. Yan, yung mga ganyang, simula pala ng chapter 17 sa baba, sa verse uh, 3. Yan, may, may part na ganito po, naka-indent. Yan, tinatay sa ating, yan. Ang ibig sabihin po niyan, yan ay mga tula na naisulat. So, si Propetang Isaiah po ay priest. Siya ay nagpapahayag ng salita ng ating Panginoon. At siya ay uh, propeta na nagpapahayag naman ng hula na nais ng ating Panginoon at siya'y manunulat ng tula. Yung pamamaraan niya ng pagiging propeta ay uh, sa pagsasalita, sa pagkilos at sa pagsusulat. Yan. Siguro maganda para mas maintindihan, isulat natin ano? Mas madali natin ma Kuha kasi pag sinasabi ko lang baka tulugan niyo lang ako. Okay. So, puto tayo. So, I hope na kikita na mga kapatid na. Ano? Yeah. Okay, si Propeta Jeremiah, no? So, uh, timeline lagi natin dito. One, yung pinaka timeline niya. Katulad ng na pinakita natin, meron siyang uh, limang hari. Si hari English na lang, no? I-tignan kung Tagalog na lang, i-convert niyo na lang Tagalog uh, Josiah, Jeho, anak yan, at si uh, Jeho Yakim. Jeho Yakim, Jeho uh, Chin, yan. o Jeconaya, may mga pangalan yan, and Sedekaya. Sedekaya. Yan. O Sedekayas. Yan. Sedekayas. Sedekayas. So, actually, 1, 2, 3, 4, so 5. So, yan yung timeline ng ano, uh, prophesize. Uh, yan, prophesize siya, no? Siya ay nanghula. hula. Okay, yun, so titignan natin yung kanyang katauhan as the man, si Propetang Isaiah, ay, si Propetang Jeremiah, rather, uh, siya ay priest, siya ay prophet and manunulat yeah poet okay at ano yung kanyang method kita tawag nating method ng pagiging uh, mangangaral mga ngaral niya o yung siya ay nanguhula. Una, siya ay nagsasalita. Siyempre. Yes. Speaking acting. By, kung si propetang Isaiah, pinaghubad eh. No? May pagagawa ang Panginoon din sa kanya. Mapag-aaralan din natin yan. At saka, writing. Yan. Okay. And, message. Ano ba ang mensahe na gustong ipakita rito? In the message natin. Na gustong dalin ng ating Panginoon sa pamamagitan ni propetang Isaiah. saya, uh, actually, Mm, ang nakakalungkot lang talaga, no? again, pagkatapos ni Propetang Isaiah, si Propetang Jeremiah, dahil hindi pa rin nawawala ang tatlong ay na masasama. Yan. yan. Pag-aralan din natin itong ay na yan. Ah, nakapokus kasi sa sarili yan. Eh. Ano yun? Idolatry. Immorality. At saka, ano yung isang ay? injustice. So, sa panahon ni Propetang Isaiah, existing pa rin ito sa panahon ni Propetang Jeremiah. Kasi ang tao hindi nagbabago eh. Di ba? Napag-aralan nga natin. Ang tao, gusto po niya makita yung mga ano eh, physical na whining eh. Mis minsan, nga, tsaka nalang magsasamsam ng damit pag nakita na, oh, madilim na yung ano, no? kalangitan. No? Ay, minsan, hindi naniniwala sa whining ng tawag ng ano, ng pag-asa o may bagyong darating ngayon, no? dapat ganito na, maghanda na. Kaya nga sa uh, mga palabas sa network ngayon, eh, di ba? I, I am ready, eh, di ba? Maaga pa lang, pinaghahandaan na yung mga ganyang ano. No? Hindi nakinig ang tao, hindi nakinig ang mga Israelita. Pinagpatuloy ang I, idolatry, immorality, at I, injustice. Puro sarili lang to. Ang rebellion kasama na yun sa immorality. O, pagsunod sa Diyos Diyosan, pagsunog ng anak para sa Diyos Diyosan, pagre sa Panginoon, yan. At ganyan din, ang mga kalikuan. So hindi na yan. Kung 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 wala ito, wala nang propeta ipapadala ang Panginoon. Yan. So, sa ano mga mensahe? Yan, una, uh, apostate people. Yan nga, yung part na yan, apostate people. Apostate. Yan. So yan yung message pangalawa, impending disaster. So may mga darating na mga uh, paglusob, pagsakop. Una, ang mensahe ng Panginoon through Prophet Jeremiah ay yung mga taong sumasamba sa Diyos Diyosan, mga immorality, justice, at yung mga parating na ipapadala ng Panginoon. Hindi na magbabago yan eh. No? Hindi, hindi na yan magbabago. Mangyayari mangyayari yan. Yan ang, uh, magiging sa, uh, sa isip eh, propetang Jeremiah. Noong una, sabi ko nga kanina, against Babylonia pa siya. Pero later on, magtaturn siya kasi nga, yan ang naisa ng Panginoon. Kaya sasabihin niya sa mga Israelita, sumunod na lang kayo, magpasakop kayo. Tumira na kayo doon, magbuo kayo ng pamilya, magtrabaho kayo doon. Yan, yan yung ipopush ni, ano, no, ni propetang Jeremiah. Yan. Ultimate restoration, siyempre. Dahil alam naman natin, after neto, ang message pa rin ng Panginoon is makabalik yung mga Israelita sa Babylonian captivity. Nandun yung message of hope. Nandun nga kanina, nung summary natin kanina, di ba, na pinag-aralan. Sa summary ng uh, Isaiah, nandun pa rin yung message ng hope na makabalik sila. At yung pa rin, syempre, ang Panginoon hindi magbabago. No? At susunod na message through Prophet Jeremiah ay Spanish enemies. Yan. Kaya siya ay uh, prophet Ah uh, Jeremiah is tinawag na prophet of nation. Kung si Isaiah, Isaiah ay uh, prince of prophet ang pinaka nickname naman ni Jeremiah is prophet of nation. Uh, actually sinabi rin niya sa banal na kasulatan. Kasi siya ang mag papra uh, ng mga mangyayari sa mga katabing nation, no? Sa mga karatig na nation at mismo yung bayan ng Israel. So lahat Uh, kay propetang Isaiah rin, di ba? Pinag-aralan din, pinag, dan, pinag din natin yung parusa ng Panginoon sa Egypt, parusa ng Panginoon sa Edom, di ba? So, meaning, ganun pa rin yung magiging uh, setting ng uh, inutos ng Panginoon kay propetang Jeremiah. Siyempre, masaklap dito yung maltreatment. Kasi nga, uh, si propetang Jeremiah ay hindi yan tatratuhin ng mga hari na nandito. Maliban kay Propetang Josiah. Si Propetang Josiah, mabait yan eh. Siya yung 8 years old, no? Oh, konting background kay uh, Propetang, ay sorry, uh, kay Haring Josiah. Sa panahon ni uh, Propetang Jeremiah. Si Haring Josaya, no? Dahil nga yung tatay niya si Amon, parang 3 years pa lang yata, pinatay na si Haring Amon kasi napakasama uh, eh at ang, pum ang pumatay yung mismong ano niya security niya dalawang security niya ang ano ano pumatay ngayon si Josiah 8 years old pa lang siya na yung nilagay na hari tapos nandoon yung si Hilkiah, Hilkaya yung isa sa mga high priest no yung high priest na si Hilkaya uh, sira-sira na rin yung konting templo noon kasi sa panahon ni Manas eh, pinasok niya lahat ng mga Diyos-Diyosan ng ano Jos Diyos josan ng Damasco. Pinapasok niya sa, isipin niyo, itong, ito, sabi natin itong ating bayisambahan, ito yung templo noon. Nagpapasok ng mga santo, nagpapasok ng mga, kung anong mga Jos Diyos Diyosa diyan na sinasamba ng mga eteista o sinasamba ng hindi naniniwala sa Panginoon. Pinapasok lahat diyan. Tapos, hindi, nilipas tanganan ni ah, Haring Manase. At naman na yun, nung anak niya na si Haring Amon. At si Haring Amon naman, yun nga, sa kasawiang ang palad, oh, siya ay namatay. No? At nailuklok ka agad. At 8 years old si Haring Josiah. Ngayon, si Haring Josiah, may damdamin siya na i-correct. Nung lumalaki siya, nakita niya parang mali ito. Mali itong ganito. Siguro nag-aaral siya ng history. Tinignan niya yung mga dating mga ninuno niya na mabubuti. Ba't kaya may gito? Nag-aaral siya na paano nangyaring nagkaroon yung ganitong templo. Actually, wala nang ano noon, yung kasulatan noon, yung itinatago nilang kasulatan. May Ark of Covenant pa nung time na yon. Nandun pa yung Ark of Covenant. Kaso, wala na dun yung ka kautosan, kasulatan ni Propetang Moses. Yung sapong utos, yung mga utos pa ng nasa Leviticus at Deuteronomy. Ngayon, nung lumalaki si Haring Josiah, nakita niya yun. At nung nakita niya, napaiyak siya kasi sabi niya, ang dami nating kasalanan. Kasi Haring Josiah, siya yung hari na pinakahuling mabuti sa Juda At lahat, nireforma niya. Nagkaroon ng mga reformation. Pagbabago, ibinalik. Lahat ng mga magaganda. Siya yung nag, uh, nag asikaso ng budget no? para sa pagpapagawa ng uh, templo. Kasi sira na eh. E, si Manas naman, Tsaka si Amon. No? Yung lolo na ito ni Josiah, si Manas o, lalagay ko na para maalala niyo. Tapos yung tatay niya, si Amon, yan. Yung dalawa yan, ubod ng sama na nilapastanganan yung templo. Pero si Haring Josiah lang. No? Kaso bata pa si uh, Propetang Jeremiah no Kasi sabi ko nga kanina, sabay lang silang ipinanganak. No? Ang tatay ni Propetang Jeremiah ay priest. Ang pangalan ay Hilkiah. Pero hindi yung Hilkiah na high priest sa panahon ni Josiah. O, baka malito kayo, no? Nandiyan din yan, mapag-aaralan natin. Hilkiah ang kanyang ama na priest. Kasi marami rin posisyon ang, ang, ano eh, ang priest doon. Eh. Pero si Hilkiah na sinasabi natin na kasama ni Haring Josiah na nakakita ng kasulatan at kautosan, yon. hindi yun yung tatay ni Jeremiah. Okay, so malinaw yun. Then, uh, tinuloy niya yung mga warning na yun. Then, after nun, napunta siya kay Haring Jehoahaz. Uh, nung namatay si Haring Josaya, ang kinamatay niya ay sa pakikipagdigma ito, sa karating na Assyrian na kalabay. Kasi malakas ang Assyrian Empire nun eh. Okay, o, tignan natin ulit yung, ano, yung mapa na Israel. So ito yung hatiin ko, ito yung North, ito yung uh, South, Yan. ito yung Judah, ito yung... Dito tayo nakapokus -naka ngayon kay Propetang Jeremiah at din si Propetang Isaiah. So Assyrian na to. Ito ay nasakop na ng Assyrian Empire itong part na to. Kaya nakikipag iniingatan ni Haring Josiah na wag lang masakop. Kaso nga lang, sa kasaway ang palad na uh, siya ay namatay no. Uh, namatay din si ah uh, uh, si Haring Josiah sa pakikipagdigma sa hari ng Assyria. At sumunod yung kanyang anak, ang anak ni uh, Haring Josiah rito, actually, ay si Jehoahaz, Jehoiakim, at Sedekiah. Si Jehoiachin ay anak ni Sedekiahs. Uh, okay, para hindi kayo malito, so ilalagay ko, ni, ilalagay ko dito, si Josiah ay merong tatlong anak. No, so, an isa yon ay si Jehoahaz. Ayan. Lagyan ko na lang ang Kim. At saka, no. Si Sadikaya. Oo, oh, yan. Si Sadikaya naman, ang anak niya ay si Chin. Hindi mo Chin. Yan. So, ganyan ang naging nangyari. Actually, hindi pa nga ito ang panganay, si Gio e. siya uh, ay isa sa mga batang anak ni Josiah. Since namatay na si Josiah, yung mabuting hari, sinabi sa Chronicles at sa Kings, itong lahat ng ito, ito ay masasamang hari na. Uh, sa, pro, sa aklat na Jeremiah hindi nila binanggit pero sa napag-aralan natin masasama na yan nailuklok to nilukluk lang ng mga tao to si Jehoahaz. at nung time na yon ang kalaban naman ni Haring Jehoahaz noon ay Egypt yan. kaya ito nung sinakop ng Egypt oh nasa baba no sinakop ng Egypto ang uh, southern uh, Israel o yung Judah Nadakip ito. Three months lang. Three months lang naghari itong si Jeho Ayas. Siya ay kinulong ni Peroneko. Pero Peroneko. Kasi yun yung malakas nung time na yun. No? Ngayon, iniloklok siya, iniloklok niya yung uh, mga tao, yung isa pang, hindi, walang anak eh, hindi na nabanggit, no? yung kapatid. Yun nga si Jeho Yaquim. Ito ay 11 years na naghari. At ubod ng samayan isa yung nagsulat si propetang Jeremiah ng mga hula at ang ginawa ng haring ito, ginupit-gupit niya at sinunog. Kaya, buti na lamang, nandoon si Baruch. Ayan. Si Baruch ay isa sa mga scribe o iskriba o yung manunulat ni propetang Jeremiah. Siya yung nagre-rewrite. Kaya magpasalamat tayo kasi itong uh, pangalan niya ay Baruch. Ayan. Kung makikita niyo ano yan, nandiyan sana. Siya ay manunulat ni Propetang Jeremiah. Kung hindi dahil kay Baruch, wala tayong aklat din ng Jeremiah. Kasi sinunog niya ito eh. Itong ni Je Jehoiakim eh. Ginupit-gupit niya. Kaya matindi ang dinana dinanas ni Propetang Jeremiah dito sa mga hari nito. Uh, pagkatapos nito, uh, sumunod si 11 years, 11, 11 years siya nag-reign. Ito, tatlong buwan lang. Namatay na to sa Egypt. Kinulong siya ni Peroneco. Ito, 11 years na nag-reign sa Judah. Yun na yung pagpasok ng Babylonia. Yan. Babylonia. Empire. Ito yung mga hula ni Isaiah. Mangyayari na. Susugod na siya. Aatakihin na siya. Malakas na Malakas na to. During ng mga time na to, tinatalo na nitong Babylonian Empire itong Assyrian, yung Assyrian. Oh, hindi na masasabing north kasi nasakop na ng Assyrian Empire. Magiging Babylonian Empire to at itong Babylonian Empire na to, siya na rin yung susugod dito. So pinapatay na to ni Nebuchadnezzar. So si Nebuchadnezzar na yung powerful na hari ng Babylonia na nakapasok, nakapenetrate sa time na to. Okay? Malinaw po no? Ang hula ng propetang Jeremiah, ang mangyayari kay Jehoiakim ay talagang kalapastangan. Masama ang mangyayari. Unang-una, isa siyang hari na pinigilan ang uh, anak ng Diyos, si Jeremiah, na magpahayag. Isipin nyo, kalapastanganan nyo. No? Kaya wag nyo susubukan na sunugin ng Bible. Huwag nyo ihagis. Naku, sigurado, mayroon pa rin curse na kasama yan. No? talagang ano yan eh, sinumpanan ng Panginoon na mangyayari. Kaya yung, 11, yung pang 11 years niya, inabot niya ng matinding kasakunaan. Ngayon, mababasa rin natin sa Jeremiah. Kasi nasaksa yung lahat na Jeremiah lahat yan. At ang sumunod ay si ito. Ito muna yung naghari, si Jehoiachin. Yan. Si Jehoiachin, 3 months lang yan, naghari. 3 uh, months and 10 days. <laughs> Tatlong buwan at 10 araw. Hindi siya, since nandito na si Nebuchadnezzar, Uh, hindi to sumusunod sa mga nais ni uh, Nebuchadnezzar. Yung mga magbigay kayo ng tax, magbigay kayo sa akin. Ano. So, yung unang captivity, yung unang batch, kinuha na ni, ni Nebuchadnezzar sa panahon niya, pagkabagsak ni Jehoiakim. Uh, naluklok na hari si Jehoiachin, hindi sumunod kay hari uh, Haring Nebuchadnezzar. Siguro masama ang loob kasi pinatay niya yung tatay niya, ay yung uncle niya, rather, uncle niya to, at uh, hindi siya sumunod. Ngayon, siya ay kasama sa second captivity. Mayroon tayong tinatawag na, pinag-alala natin ito, ah, kung yung naalala. Na tatlong captive, tatlong parut-paroon ang pagkuha ng mga Israelita doon sa uh, Southern Judah. Yung una, kasama si Propetang Daniel. Kasama na doon. Propetang na rin naman si Daniel. Mamaya, balikan natin kung sino yung mga kabatchmate ni Propetang Jeremiah noong mga time na sa first captivity kasama doon. Sa second captivity, ito na. Kasama na si Jihoya Ji Jiho Chin. So, nandito siya. Ah. Uh, so, siya na ngayon yung prisoner. Prisoner si Haring Joyetin. Tapos, ang naglukluk kay Sedekayas ay si Nebuchadnezzar na. Kasi kontrolado na eh. Ni Nebuchadnezzar yung Southern Judah. So, ako na yung may, sabi ni Nebuchadnezzar, ako na yung may kapangyarihan. So, sigur, sino ilulukluk ko? Ah, ito, yung kapatid pa. O yung ano, Oo. Ah. sorry, sorry. Ah uh, ito ay uh, sorry, tama. Tatay niya to, si Gio Eto Yan. Ito ang tatay niya, uncle niya pala to, si Cedricayas, no? So tatay, tatay ni Gio si Gio Joaquin, uncle niya si Cedricayas. Ito naman si Cedricayas, puppet na lang to. 11 years din to magre-reign. Ito yung dinukutan ng mata. Una pinatay yung mga anak niya sa harapan niya ni Haring Nebuchadnezzar, tapos dinukot yung mata. But again, ang sabi ko sa inyo kanina, itong mga ito, ito masasamang hari na ito Masasamang hari. Kaya kung nangyari sa kanila yan, yan ay isa sa mga hula ng Panginoon through Prophet Jeremiah na hindi nila pinapakinggan. Kaya ang inabot ni Propeta Jeremiah, katakot-takot, isa, ano sila political ano rin ng ano eh, motive ng mga hari na to. Kaya yung mga hula ni Propeta Jeremiah, masasaktan talaga sila. Kaya ang ginagawa nila kay Propetang Jeremiah, papatay yan. Ayan nga si Propetang Jeremiah, tatangkain pa siya ng kapamilya niya na siya ipatayin sa Anathoth. Anathoth yung lugar, no? Doon siya pinanganak eh. Yeah, Anathoth. Yung lugar na kapanganakan ni Propetang Jeremiah. Isipin nyo, pagtatangkaan pa siya ng kanyang kamag-anak. Kasi yung mga kamag-anak niya, na pe-pressure na rin kasi sila, dahil kinakalaban niya yung hari. Di ba, hindi maganda yung ganun. Parang, imbis na dapat yung kamag-anak mo ang susuporta sa'yo, sila pa yung kakalaban. Kaya, masaklap ang mangyayari kay Propetang Jeremiah. Kaya, halos mabaliw yan eh si Propetang Jeremiah. Halos sukuan niya yung uh, pinapagawa ng Panginoon sa kanya. Halos sukuan, pero hindi niya sinukuan Kaya, so may inspire tayo. Ma maaring malungkot ang ang aklat ng Jeremiah pero puro uh, of inspiration siya na, na, makikita natin na to the moment na pasuko ka na pero ang Panginoon nandiyan pa rin para tumulong at umalalay Okay? So inabot niya yung maltreatment na yon. Lahat yan, papag-aaralan natin yung mga maltreatment na yan. At sasabihin nyo, napakaswerte ko pa palang manggagawa. Hindi ako tinatrato ng ganito. Hindi ako nakakaramdam ng ganito. No? Kaya nga yung init ng panahon lang, nire na ng ano, manggagawa pero mas matindi ang dinanas ni Propetang Jeremiah. Okay? Next, uh, pinakalas yung misery nga. Yan. The misery. Ano ba sa Tagalog ang misery? Miserable. Miserable yung buhay. Wala na rin. Miserable na rin yung pentel pen natin. Okay. Misery. Yan. Kaya kung titignan nyo, parang wala nang susunod sa yapak ni Propetang Jeremiah. Sa lahat ng mga dadaan, dadaanan niya ang ano. Yeah, the misery. Maltreatment misery. So, in general, ito yun. May tayo ito yung timeline niya. Ito siya kung paano siya yung pagiging uh, tao niya. Siya ay priest, prophet, at uh, manunulat ng tula. Yung method niya, pananalita, acting, and writing. Ang dami, no? Ang dami niya ginagawa. At yung mensahe niya para sa apostate people. Ito yung mga apostate people. At yung impending disaster, yung pagdating ng Babylonian Empire, pagsugod dito. At ultimate restoration, yung pagbalik naman, yan, sila Ezra, Nehemiah, makabalik at maitayo ulit yung templo. Sa pamamagitan ni King Cyrus yun, nandun niya yung Persian Empire na tatalo sa Babylon. Yan. At yung uh, punished enemies, mga karating bayan, Egypt, Edom, Babylonian, Assyrian, even Persian, lahat dyan. may hula si propetang Jeremiah. Okay? 17 years old siya nag-start, 40 years yung kanyang span. Yan. Okay, so I hope na malinaw sa inyo yung pinaka general overview, ano? Uh, kung kayo po ay nakakatulog, panoorin niyo na lang po yung replay. Next, tignan natin yung mga kabatchmate. Yan. Ni Propetang Jeremiah, si Joel, yan nandiyan. Propetang Joel, si Nahum. Actually, pag napag-aralan natin siyempre yung kay Propetang Nahum, sa panahon niya ni Manase at Amon, yung pinakadalawang napakasama na hari. Kaya masama rin yung uh, mga naranasan. Kay Haring Josiah, nandun si Sepanaya at saka si Habakuk. Ayan. Uh, partly, no? Uh, at sa mga last part niya, Si Propetang Daniel, mahabayan kasi nandito na siya sa Babylonia. Makakarating siya ng Babylonia. Nadala siya. Si Obadiah and Ezekiel. Yan. Okay? So malinaw, no? Yan po yung pinaka-timeline. Kaya pagdating natin sa mga iba pang mga propeta, mababalikan natin. Kaya napakaganda, no? Na napag-aralan natin to. Lalo na rito, pag bumalik ulit tayo, may mga, ayan, si Hosea. Ayan. Pra, Prophet Hosea, babalikan natin yung kay Jeroboam sa Israel nung hindi pa sila nakukuha ng Assyria. Malinaw ba na susundan nyo? Pag hindi, magtanong kayo ha. Okay, yung ano, kasi mahirap magpatuloy na ano. Magulo talaga to. Magulo to pag hindi kayo magtatanong at pipilitin nyo lang. Pero kung naintindihan nyo, eh, mainam yan. Ah, yeah. Pagdating natin kay Jonah, eh, Jeroboam to, kay Amos. Yeah. Okay, so yun yung isa sa mga background na, pedi na, pwede nating uh, tignan. Yung Ark of Covenant, diyan mag start na mawala. Makukuha siya sa Egypt. Si Propetang Jeremiah, mamamatay siya sa Egypt. Kikidnapin siya. Yan, kikidnapin siya dyan. At uh, dyan pa natin lalo mapag-aaralan yung uh, tinatawag nating Potter and the Clay. No? Yung Potter and the Clay. Yung mga gumagawa kasi ng mga pattern nun, o pottery, may parang bisikleta, may ano, it's parang malaking drum dito. Ilalagay lang nila dyan yung uh, putik, tapos ipepedal nila sa bisikleta, iikot yung table, tapos ang gagawin nung ano, naguhulma yung ano, uh, patter. Pinapasok ng Panginoon si Propetang Jeremiah dun sa pagawaan na yon. At mayroong pinakitang simbolo. No? Nakita kasi ni uh, Propetan Jeremiah, hindi ma-form yung clay. Hindi niya ma-form yung clay. Kahit anong gawin niya, nilagay niya diyan, hindi, hindi ma-form yung clay. Yun niya ang pinakamalaking uh, ibig sabihin nun, o yung pinaka makikita nating aral. It's not yung nagko-control totally yung ano yung patter. Yun nga yung sinasabi natin sa uh, napagaralan napag-aralan natin kay Propetang Isaiah. Na ang Panginoon, minumold niya tayo. Tayo yung clay. Pero kung hindi magre-respond yung clay, kung hindi siya magiging tama in texture, hindi siya magiging maayos, no? kahit anong gawin nung nanguhulma, hindi niya mahuhulma ng tama hindi niya mahuhulma ng ayon sa nais niya. Maganda ang plano ng Panginoon. Eh. Yan. Pero kung yung clay ay hindi magre-respond doon sa pato, hindi yan mabubuo na maganda. Yun ang true meaning. Kaya sabi ng Panginoon kay Jeremiah, nakita mo ba, Jeremiah, ang, ang reason? Nakita mo ba yung aral? No? Ganyan ang aking mga tao. Hindi nagre-respond sa akin. Hindi sila umaayon sa nais ko kahit nandito yung pag-ibig ko, yung pagmamahal ko. Kaya nakakalungkot, i-divorce ng Panginoon. Mangyayari, i-divorce niya yan. I-divorce niya yan. Ay, kasi asawa ng Panginoon niya eh, ang Israel eh. No? Kung asawa ng ating Panginoong Heso Kristo ang Iglesia, tinuturing ng ating Panginoong Heso Kristo na asawang babae ang Iglesia, noong mga panahon ng ating mga ama, ang Diyos Ama, ang asawa niya ay Israel. Kasi diyan siya nakipag ano, kasundo, covenant, di ba? Diyan siya nakipagkasundo, diyan siya na, uh, di ba, ang kasal, meron niyan tinatawag na ano, di ba? Uh, kasunduan, no? covenant, no? So, ganoon din ng ating Panginoon sa mga taga-Israel. Pero darating ang panahon, sabi niya, sabi ng uh, ating Panginoon kay Propetang Isaiah at kay Propetang Jeremiah na idi ko sila Kasi naging taksil sila 'yun naman ang reason eh hindi naman mag hindi naman inihiwalay ng Panginoon ang kanyang sarili kung hindi magtataxil yung kanyang asawa nagtaxil tay pero may message of hope pagkatapos nun, tatanggapin ulit ng Panginoon kaya nga may paytay dito sa method ni propetang Jeremiah, yung acting, yung pagkilos. Kasi yan ang mangyayari sa mga propeta sa mga susunod. Si propetang Hosea nga eh. Sabi niya, mag-asawa ka ng patutot eh. Di ba? Kasi may simbolo ang gusto ipakita. Kaya, ano? o bak, sabi ni propetang Hosea, pagkatapos po, Panginoon, ano pong gagawin ko? Ah, sige, mabuhay kayo. Magkakaroon ka ng anak sa kanya. Tapos iiwanan ka ng asawa mo. Tapos ano pong gagawin ko? babalikan mo siya, kukunin mo siya. Ano pong dahilan? Sabi ng Panginoon kay Hosea, ganyan ang mga Israelita sa akin. Naging taksil man sila, no? bandang huli, kukunin ko pa rin sila. Nandun pa rin yung pagmamahal. Yun pa rin yung, ano, yung uh, gaganaping uh, tungkulin ng Panginoon. No? Yung ibalik pa rin sila. Kaya makakabalik naman sila. Pero mas makikita natin kay Propetan Jeremiah, yung talagang pagdurusa in literal. Kasi napag-aralan natin kay Propeta Isaiah, hindi pa natin halos nararamdaman kasi puro hula ng mangyayari. Pero ito, magaganap niyan sa panahon ni Propeta Jeremiah, yung pagsugod ng Babylonian Empire. Kay Nebuchadnezzar. Yan. At sa mga masasamang hari sa Juda. Okay? May katanungan po ba kayo? May nais kayong uh, dagdag? Malinaw po, mga minamahal na kapatid, tignan natin sa ating FB page. Yeah. Okay, so wala naman. Ha. Tuloy lang tayo. Authorship, walang iba kundi si Prophetan Jeremiah. Pero sabi ko nga, kaya naituloy yan at naisulat at natapos kasama ng lamentation, kasi nandyan si Baruch. Si Baruch. Oh, yeah. Siya yung kayang scribe na manunulat. no at siguro matanong nyo, si Propetang Jeremiah lang ba? Siyempre, siya ay priest, siya rin ay prophet, at meron din siyang mga inutusan na magdala ng mensahe sa mga hari. Kaya nga, ang unang pumasok agad, nandun si Barok eh. So, hindi lang si Jeremiah ang uh, katuwang ng Panginoon dito, kundi may ginamit din ang ibang uh, tao, ang ginamit ng ating Panginoon, nakasama ni Propetang Jeremiah. Then, sa Anathoth, doon siya pinanganak, ang tatay niya ay si Hilkiah uh, Hil na hindi yung Hilkiah na mababasa natin sa 2 Kings chapter 22 verse 8 no yung nakadiskubre ng ano ng book of law sa panahon ni Josiah so hindi yon Hilkiah lang din ang pangalan maraming nakakamali pag hindi talaga mapag-aaralan ng husto at yung kanyang pagsusulat Uh, sa panahon, nakita naman natin around uh, 640 BC hanggang 690 BC. Yeah. Mga historical settings niya. Again, yung ipinakita ko nung nakaraan kay uh, Propetang Isaiah in PDF file, yun din yung ibibigay ko after no, pagkatapos nating um, aralan sa tulong ng ating Panginoon, itong Jeremiah. Itong hanggang chapter 52. Uh, kita niyo po ba yung, ano, yung PDF file na yun? na ipinost natin sa sa GC, hindi po siya sa FB page, ano? Sa GC. Kaso natabunan lang na natabunan. Balikan niyo na lang doon. <laughs> nandoon lang 'yon mabubuksan nyo. Natabunan <laughs> lang ng mga unnecessary conversation, no? Pero iangat niyo lang po, nandoon po 'yon. importante yung kasi kabuuan 'yon eh. Nandoon yung historical settings, nandoon yung authorship, nandoon yung title, nandoon din po yung tinatawag nating historical and theological themes o yung tema para mas lalo nating maintindihan, nasaan ba si Propetan Jeremiah nung ginaganap niya lahat ng mga yan. Dumating din sa panahon sa Southern Judah, na since pasugod na yung Babylonian Empire, lahat ng mga ari-arian ng mga Israelita, binibenta na nila. Binibenta na nila. Kasi, gera na yun eh. Kumbaga, magulo na. Lahat, hindi na mapapakinabangan, imbis na hindi na mapakinabangan, masira lang, makuha lang ng mga tauhan ni Nebuchadnezzar, ibenta ko na lang, parang ganun. No? Lahat doon. Isa doon si Jeremiah na bibili ng pagmamayari o yung lupa nung isa sa mga nagbebenta. At sabi pa nga kay Jeremiah, ba't mo bibilin to? Eh, mawawala na to ng halaga. Sabi, ba't mo pa ba bibilin tong lupa na to? Eh, magiging may, ang pagmamayari na neto ay Babylonia mababa na ang ano no. Naalala ko nung time ni hindi pa ako pinanganak noon pero nabasa ko 'yon at na ba, nabalitaan. Uh, panahon ni US President Kennedy nung namatay si ano Kennedy. Bagsak yung stocks, yung mga stocks nun 'di ba? Yung mga mayayaman, nag-invest no. Biglang bulusok, bag, bagsakan, bentahan lahat, nagbentahan lahat. Isa sa mga kapatid niya yung bumili. Sinamantala niya sinamantala niya yung bumili ng mga stocks na yon no so ganun din ang nangyari dito no yun nga lang ang sabi ng isa sa mga kamag-anak ni Jeremiah bakit mo bibilin pa yan eh wala na yang kwenta pag na pumasok na yung Babylonian Empire ang sabi ni propetang Jeremiah hindi may halaga to kasi alam niya na babalik, ibabalik ng Panginoon yung mga Israelita alam niya na susundin ng Panginoon yung kanyang ipinangako na restoration ayun yung ultimate restoration sa Israel. No? Kaya nag-hope, nandun yung hope ni Propeta Jeremiah. Yung view ni Propeta Jeremiah, hindi katulad ng view ng ibang tao. Kaya ilang beses natin pinag-aaralan, as a Christian, maaring yung view natin malayo talaga sa mundo. At huwag tayong malulungkot. Kung hindi tayo nakaka-attend ng mga inuman party sa mga kakilala, kung hindi tayo nagpupunta sa mga bar, mga diskuhan, na mga kung ano ang bagay. Kasi ang Kristiyano hindi dapat ganoon mag-isip. Si Jeremiah kasi hindi siya gano'n mag-isip. Kaya nagtataka yung ibang mga tao, but ganyan siya mag-isip. Ba't mo pa bibilin 'yan? Eh mawawala na 'yan ng halaga pagpasok ng Babylonian Empire. Pero ang paniniwala no, ni propetang Jeremiah ay yung ultimate restoration ng Panginoon. Kaya mahalaga sa kanya na mabili pa rin niya yung lupa at meron pa rin siyang paglalagyan sa Israel. Diba? O sa Juda, sa Southern Juda. So ganoon ang Kristiyano ma maaring mangyayari talaga na malayo yung kaisipan natin sa mundong ito lalo na yung mundo ang inaalok ay uh, kabaloktutan at mga problema wag kayong malulungkot dahil tayo ay clay na nagre-respond sa tawag ng Panginoon kaya mahuhulma tayo ng Panginoon ng doon sa nais niya kasi hinahayaan natin yung sarili natin ay mag-respond okay? Uh, may katanungan po? Sige po, Pastor Chito. May katanungan? Wala. Walang katanungan? Walang karagdagan? So, next Sunday, umpisa na natin ito sa ina-formal, chapter per chapter no? na mapag-aaralan natin. Ngayon is an overview. Parang ngayon, at least, nagkaroon kayo na idea sino ba si Propetang Jeremiah. Okay. So, ito na yung gagawin natin kada may introduction tayo sa mga propeta na sinimulan natin kay Propetang Isaiah. So, lahat naman ito makokover natin, no? Even yung main team ng judgment sa Juda, yan ay nasa chapter 1 hanggang chapter 29 ng Jeremiah. Okay. pa rin yung message ng judgment. Pero dito, pumupula na yung warning. Nakarinig ba kayo ng sasakyan na ano, may backup, may back sensor, sorry, back sensor. Pag umaatras siya, tut, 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 tumutunog. Pag lumalapit na siya doon sa babanggaan niyang pader, tu, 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 tu. dire tu hanggang ang tunog na lang, tu, tu. pag dumikit na 'yon, diretsyo na 'yung tunog noon, hindi na 'yung putol-putol, no. So ganito 'yon. Kay propetang Isaya, 'yung warning na 'yon, tu tu Ganun pa. Hindi pa pinapakinggan. E palapit na ng palapit kay propetang Jeremiah. Ngayon, 'yung tunog na maririnig natin na warning, tutututut, tu. ano na 'yon. Tuloy-tuloy na. At yun yung pinakalas. Yun na yung sasakupin na ng Babylonian Empire. Kaya nga hahayaan na ni ano, eh, Propetang Jeremiah, sasabihin ni Propetang Jeremiah sa mga tao, magpasakop na kayo. Bigla mag-iiba siya. Eh. Kasi sasabihin ng Panginoon kay Propetang Jeremiah, hindi mababali na to. Kasi nanatili sila sa apostate statue ng kanilang buhay. Yung idolatry, immorality, injustice. Purong tatlong ay yan, puro sa sarili yan. Kaya sa panahon ngayon, maari pa rin mamuhay yung tatlong ay na yan sa damdamin natin. No? Hindi man lang sa gawa, pero nasa puso. Kaya yun yung nakakatakot. Yan. Okay. So, I think yun lang. Yun lang yung ating overview. Hindi ko na patatagalin. Hindi na natin uumpisahan. No? Uh, gusto ko lang magkaroon tayo ng malinaw na overview para pagdating natin next Sunday, per chapter, maintindihan pa natin ng mas mamasay. So, siya is uh, manunulat ng mga tula. Tandaan natin, yung tula, siya yung sumasaklaw sa damdamin. Pinaka-importante yun. Kaya sa Bible, pag nakita niyo sa Jeremiah, mga puro indent, yan yung mga isinulat niyang tula na talagang tagus sa damdamin. At yung iba naman dyan, more on na sa kaisipan natin, dadaan. Yan. Okay? Sa mga kapatiran po natin na uh, kasama natin sa live, I hope uh, kayo po ay may nakuwang aral sa panimula ng pagbubukas natin sa aklat ng Jeremiah. Kung wala na pong katanungan, hinihiling ko po na ang bawat isa ay tumayo at tayo'y pangunahan sa panalangin ni Pastor Paul. Pagpala namin Diyos na dakila sa lahat. Salamat po Panginoon sa isa pong mapagpanang hapon na ibigay niyo pa sa amin na kami muli nagkatipon-tipon upang mag-aral na iyong masalita. Salamat din sa mga kapatid namin na kasama sa online sa kanilang tahanan at salamat sa pag-iingat niyo po sa bawat sa amin. Salamat sa mga natalakay na Panginoon tungkol kay Propeta Jeremiah. Ang kanyang buhay Panginoon ay patuloy naming pag-aaralan at ang mga misyon niya Panginoon na pinagawa mo sa kanya Panginoon at sa po ay magiging inspirasyon namin ang kanyang buhay na kung paano niya pinaglingkod sa inyo Panginoon samahan niyo po kami Panginoon at, at tulungan sa pag patuloy namin pag-aaral na iyong masadita ikaw Panginoon nang siya magbigay sa amin ng malawak na pangunawa at sapat na karunungan upang labas pa na yung mga mga aklat mo Panginoon. At ang lahat ng ito ay tinataas namin sa dakilang pangalan ni Jesus. Amen. Amen.